Dahil ako parang tuwang-tuwa ako talaga, nakita ko siya, maganda yung resulta. Meron tayong 10 eggs, isang evaporated milk, condensed milk, meron tayong vanilla flavor, 1 cup na water, then 1/4 kilo ng white sugar. So una, gawin muna natin itong pag-separate ng yolk at saka yung egg white. Na natin to ng bahagya lang. Lagay na natin ang ating condensed milk. Ganda. Tsaka masarap to pala kainin, guys, pagka galing siya sa freezer. Masarap. Sana nagustuhan nyo. Dahil ako parang tuwang-tuwa ako talaga, nakita ko siya, maganda yung resulta.